So hello guys, welcome to my channel, and for today's video, I'm going to show you how I dye my hair using this shit of paper. Pasensya na sa boses ko at sa buhok ko. Medyo kaagising ko lang pala. Ang gamit natin pang kulay ngayon is Japanese paper. Actually, pwede nyo gamitin yung crepe paper. Dapat talaga crepe paper yung papabili ko. Kaso ito lang yung nakita ni mama. No? Saka di rin ako pwede lumabas dahil wala akong quarantine pass. Mahuhuli tayo mga lodi. Yan, so tamang ayos lang muna ng camera. Tapos itatabi ko yung mainit na tubig. Syempre kailangan mo rin ng salamin para makita mo yung pagbumukha mo mamaya pag lalagyan mo na ng kulay yung buhok mo. So first step natin is gugupitin muna natin yung Japanese paper or crepe paper. Bahala ka kung anong meron ka. So makikita nyo rito, no, hirap na hirap ako magupit. Napakatalas ng gunting. Amazing. Yan, kinakat ko lang siya into small pieces para mas madali siyang madissolve pag lalagyan na natin ng hot water. Yan, gupit-gupit ka lang, bes. For the next step, paglalagay tayo ng iodized salt. Pwede rin rock salt, kahit ano, basta asin. So para saan ba yung asin? The salt helps the dyeing process to make the color bond more to your hair. Saka it will also make it more look vibrant. So yan, nilalagyan ko na rin siya ng mainit na tubig. Tansyahin mo na lang kung gaano kadami, depende sa dami rin ng papel na nilagay mo. Tamang halo-halo lang. Yan, so ang ganda ng panghalo ko, no, gunting. So bahala ka na kung anong gustong gamitin panghalo. Dinagdag ko lang natin ng papel. Saka nag-add rin ako ng konting water. So halo ka lang ng halo hanggang ma-extract mo yung color from the paper. Yan, kung wala kang gloves, pwede na yung plastic labo. Plastic labo lang tayo, best. Wala tayong pera mabili ng gloves. So nag-stain din pala yan sa balat, kaya much better kung gagamit ka ng kahit anong applicator. Nung napansin ko na medyo okay na yung temperature niya, in-apply ko na siya directly sa buhok ko. Mas maganda kung di-divide mo yung buhok mo by section kung gusto mo properly distributed yung color. Ako ang ginagawa ko dyan, bara-bara lang. Basta mailagay lang, bahala na. Yan, ganyan yung tsura ng stain. Kinamay ko na, natatanggal din yung plastic eh. Kainis. Kung tapos nyo na siyang i-apply sa hair nyo, just let it sit for 10 to 20 minutes. So tandaan nyo lang kung gaano siya katagal na binabad sa buhok nyo, mas matagal din siya bago mabura. Usually from 2 weeks to 1 month na tinatagal yun sa buhok. So ito na ang result. Wakon tanga. Joke lang.
So yun guys, thank you for watching this video. And if you like it, just give me a big thumbs up. And before we end this video, shoutout muna kay Zayla Akay, Leo Salvador, Aljan Atienza, and Niesa Jacinto. Kung gusto nyo ma-shoutout, comment lang kayo. So yun lang guys, see you in my next upload. God bless. Look